postponing the barangay and Sangguniang Kabataan election this year? Well, for me, kung madayon, maayuman, kung i-postpone, maayuman, kung kaya na wala kung wala sa eleksyon, mapuin-puin na ng atong titiro. Bagay, wala yung hindi sa atin. Pero wala makita ko siyang eksakto na depends if we live up to the wisdom of others. Kung ano ang pananaw na maayos sa atin. Pero what do you think of ang advantage kung i-postpone ang BSKE? Ang i-postpone, ang advantage na nga, hindi naman madali lang mag-election, makapoy. Hindi naman madali ang atong sistema. Makapoy siya. Gagapit ko man sa obrat, gagapit ko sa administrative. Pero kung i-push through ang BSKE Gov, ano naman yung advantage for you? Well, the advantage is if you have a new administration. You have to be complying with the law. Pero additionally, ito pala question na, would you be more leaning to a possibility na tayo noon na lang ang election with the facts or reports? May mga cabinet officials, nakita niya na that funds more drug bypass operations and nag-comment sa mga Yes, or criminal overlaps. the election is not really yung gusto ikaw na may start pero the solution to that is not really the election. The election. To enforcement na kinanaw. Yeah. Sa personal niya ko kabigastan, ano siya ang ito? Favor ka sa postponement. Sa personal, Hindi ako na ito sa personal ito.